welcome back to my channel. You're watching Pollen's Vanity. And today's video is sharing with you my experience dun sa pinagawa ko na eyelash extension. So to know more about this, guys, please do keep on watching. Salon all day breakfast. Ayan, nagkaroon ako ng opportunity na magkaroon ng space here. Actually, nasa parang terrace nila. Wala masyado pa kumakain ngayon because it's lunchtime. So, I think best way to grab this opportunity para maiba naman yung venue natin on doing this video. So, anyway, update lang to guys on the lashes na pinagawa ko last week ago sa Quezon City sa AYUMI, and then nagpa-retouch ako yesterday sa BF Homes. Yan. So, ito na yung lashes ko guys. Yan. So, few things lang yung gusto kong i-share sa inyo on doing this lashes. Kapag-try na ako ng iba't ibang lash extensions. Yan. Before, hindi ko na babanggitin yung mga lash extension salon kung saan ko na-try yung mga yun guys. Yan. So, ito yung recent na na-try ko is yung AYUMI, and definitely I'm so happy about this experience guys. Kasi before, nagkakaroon ako ng mga eyelash extension. Medyo matigas siya and very bothering siya sa eyelash kasi tumutusok siya talaga dun sa skin ng eyes ko. And dito, ngayon, hindi. Wala akong naramdaman whatsoever na parang wala lashes extension. Normal lang siya. Parang normal na lash lang yung talagang na-feel ko dito, guys. Yan. So, I'll be sharing with you yung mga videos na na-take ko. I'll just take you a tour kung ano yung experience na nangyari sa akin dun sa AYUMI Eyelash Salon. We're here in AYUMI. We're going to have our eyelash. Yan, tingnan natin. This is yung before. So, ito yung before eyelash. And mamaya, i-ano tayo ni ate for the 5D lash extension. Yan. So, tingnan natin gagawin sa ate. Yan, si ate. Ano name mo, te? Zaira po, ma'am. Si Zaira. Hi guys! So here's the first day of our lashes. Yan. From AYUMI. Sobrang ganda niya guys. Sobrang lambot niya. And wala akong irritation na nararamdaman sa eyes ko. Yan. So pagising ko kanina, merong mga ilang few strands na natanggal. I think inevitable naman siya kasi parang narab ko siya kagabi. Tapos bigla ako naalala, shucks! Saka ano nga pala ako eyelash extension, sayang. And then pag naliligo, yan. Hindi ko ba iwasan na parang, kasi gusto ko talagang nililinis yung eyes ko, dapat hindi pala. Yun, so, para hindi magkaroon ng lines, kaya ganyan yung mata ko, ang daming lines dahil ang hilig ko magkusot ng eyes. Pero yan, so iniiwasan ko na, kasi wala ka talagang mararamdaman guys, para talagang natural lang talaga yung feeling, parang wala talagang nakalagay. Mas nararamdaman ko pa kapag nagmamaskara ako guys, yun. Pero dito, wala akong maramdaman, kaya sobrang, ganda niya. And, ang ganda niya, diba? Very natural looking yan. So, yun. So, I will do a 1-week review. Tapos, tignan natin kung ilan yung matatanggal. Kasi meron tong after a week, pwede mo siyang i-retouch eh. So, yun. So, ganun yung gagawin ko, guys. Then, let's see kung gano'n na kadaming matatanggal. Pero ito, ang maganda sa kanila, hindi bilang strand nila. Mga strands na nilalagay sa eyelashes mo is depends on how many lashes na meron ka talaga sa iyong sa iyong mata, which is ito yung 5D eyelash extension. Pero if wala ka masyadong eyelashes, they suggest yung Ange na 5D lashes yun. So medyo mahal yun kasi nga walang kakapitan, so kailangan siyang parang keratin lift, parang ganun, para patong-patong yung mga strand doon sa iyong eyelash. Yan. So anyway, ayan yan guys. So yeah, I'll see you on the next few days. Yeah. Day 4. Hi guys. Day Saturday. Magpaparepair ako ng eyelash. Ilang days na ba to? 5 days.
5 days. Oo. Kasi baka sa QC, ay si At. Mag-hi ka naman. Okay. Oo. Sayang kasi ito parang ang dami na natanggal. Paano ba i-ano siya, alagaan siya? Yung wala matatanggal. May ganun ba? Ilang oras pa pag-retouch? Depende man sa natatanggal. Pero actually, pag-retouch, naglalagay kami 30 pieces. So parang mga an hour and a half? Hindi naman. Hindi tayo Mga 30 minutes, ganun? depende. Hindi ka naman. Kasi yung Pero that konti lang naman yung natatanggal. 2 hours to ginawa eh. Oo, pagbago mo. So sa isang buwan, 3 beses. Paano pag next month ulit, magpapalagay ako? Bago na po yun. Tatanggalin lahat, gano'n? Po. Ay, ang sad naman. Dapat continuous lang. Continuous lang! Hindi na daw sila kumita. Pag continuous. Konti lang naman eh, no? Dalawang retouch lang po tayo, ma'am, at saka isang repair. Pag repair, ano gagawin? Bali, ano po, nagtatanggal na po tayo yung mga medyo tabingi na po. Oh. Tapos yung repair, ganun din. So parang 3 times. Yung repair, isang beses lang po. Pagbalik niyo po after repair, ano na po siya, bago na po siya. Kasi, ano, kailangan... So ano suggest mo? Kailangan, kasi sabi dun sa QC, 8 days. Tapos kailangan ka magpa-retouch, tama? Every after. Pag lumagpas na 8 days, hindi na. 10 days po. Pag lumagpas nun, bago na yun. Ganon. Pwede naman siyang i-lash, ma'am. Pero depende po kasi sa natitirang lash. Dapat 50% pa lang yung lash na natira. Yung nalagay. Paglalagpas po ng Oh. So pag naubos, wala pang 10 days, naubos lahat. Ano mangyayari? Bago na siya? Yun. So, dapat pala laging babalik. Tama lang din pala yung plan ko na bumalik after 5 days. Sayang repair. Ay, sayang ang retouch. Diba? Oh. Magpapalagay na yun si March. March, magpalagay ka na. Kaya na okasyon, wala lang. Aura-aura lang, ganyan. Di ba tayo, no? Oh, okay. Mabilis ka usap to si ate. Aura-aura lang, ganyan. A day after. Ayan, so ayun na nga guys, share ko na nga sa inyo kung ano yung experience ko about AYUMI and bakit nga ba ako nag-try to have an eyelash extension. Actually, lagi ko na nakikita to sa feed ko in Facebook and Instagram and nag-decide nga ako na mag-try nito guys para then if you are planning to get an eyelash extension, doon, meron kayong mga options. Ang isa po sa mga options na mara-recommend ko talaga ng bonggang-bongga guys because they are friendly, plus hindi siya masakit sa eyelash. Medyo ingat-ingat lang kayo guys kasi sobrang very soft and very lightweight. May tendency kasi na hindi mo mararamdaman na naka-eyelash extension kayo. So, ang tendency, nangyayari sa akin, like ko nararab yung eyes ko and nangyayari, natatanggal sila isa-isa. Actually, ang pinagawa ko pala guys is 5D eyelash extension. Yan yung makikita nyo dyan kung ano yung pinagawa ni Ars Munoz. Yan. So yun. Meron silang Ange eyelash curl, ganyan. Kasi parang i-keratin muna yung eyelash mo, then lalagyan ng eyelash extension. Hindi na ako napagawa kasi medyo mahal siya. Recommended lang siya dun sa mga maninipis na eyelash. Pero if ever makapal yung eyelash mo, you can go dun sa intro nila ng 1,000 pesos or itong 5D which is 2,500. Yan. So, ano ba yung procedure nila? Simple lang. Nakitingin naman sa video. Then, meron kayong 3 times in a month na pwede kayong bumalik for 2 retouches and 1 repair. Yan. So, sa 2 retouches, it costs around 500 and then yung 1 repair is cost around 750 pesos. So,
kung talaga maingat kayo guys, medyo tatagal to talaga ng more than a month, and kung magpaparetouch and paparepair kayo, it's up to you kung paano na siya alagaan. So, self-care lang naman after ilagay yung eyelash, 5 hours before kayo pwede magbasa para mag-stick talaga yung glue sa eyelash nyo. Then, after that, paning nga nabasain, then wag nyo lang kukuskusin para hindi matanggal yung mga 5D lashes. So, ano ba yung 5D lashes? Is isang strand, 5 yung sa isang eyelash na ididikit sa inyo, 5 siyang nakalagay na gano'n. So, yun. So, pinili ko siya kasi very, very natural siya compared dun sa mas mura. Kasi I think yung mas mura is para siya synthetic hair. Yun. So, tinatay sa mas natural hair yan. So anyway, yun. So anyway, that's about it guys. So kung gusto nyo magpa-eyelash, visit nyo lang si AYUMI. Meron silang mga branches, and lagay ko lang yung Instagram account nila sa baba. By the way, this is not sponsored, pero gusto kong i-share sa inyo yung experience ko about this eyelash extension kasi ito pala yung the best and pinaka-favorite eyelash extension na na-experience ko. Yeah. So anyway guys, if you like this kind of video, just give me some loving by liking this video, and don't forget to subscribe on my channel. Just click the subscribe button below and put your comments down below kung ano yung sabi nyo sa video nito. So I'll see you on my next video. Bye!